Hello guys, so dumating ng ating GOMO SIM card, ayan. So, tatry natin siyang ilagay dito sa Evolution Smart LTE. So, open line na po ito. So, pwede na ang Globe, pwede na ang Smart. So, nung na-open line ko to, bumili ako ng GOMO since malakas naman ang Globe dito sa amin. Kasi si GOMO, naka-ano siya kay Globe, okay? So, ayan po. Ayan. So, buksan ko muna, i-set up ko muna at ipapakita ko mamaya kung paano gumana dito sa ating Smart LTE or gagana dito. Tingnan natin kung gagana ito sa Smart LTE natin. Okay? And so, ito na ulit yung ating GOMO. Ayan. So, binuksan ko at balak ko sana hindi na ipakita ito sa ayan. Kakabuksan ko lang. Ayan. Tapos, dalawa kasi para sa aking kuya at ito naman para sa akin. So, i-set up ko muna guys. Okay, so ito na po ang ating Smart LTE Pocket Wi-Fi at ang ating GOMO SIM. Ayan. So, ang ating Smart LTE Pocket Wi-Fi ay open line. So, ito try natin siyang ilagay dito sa Smart Pocket Wi-Fi para makita natin kung ang GOMO SIM ay gumagana sa Pocket Wi-Fi. Okay? So, sasarado ko muna ito. Close ko muna. At isi-switch natin. At iti-test natin maya-maya sa labas para makasagap ng signal. Kasi sa labas is 4G, sa loob is 3G. So, iti-test natin ito mamaya-maya sa labas. Okay? So, set up ko muna. Okay, so dito tayo ngayon sa labas upang matest natin ang signal. Ayan. So, 4G. So, ang gamit ko po yung Smart Pocket Wi-Fi which is open line kaya nababasa niya si GOMO. At si GOMO kasi ay nakakonek kay Globe. So, that's why Globe ang nakalagay dito. Globe Postpaid. So, lumabas ako para matry natin ang speed test nito. Okay? Tignan natin. Okay, so, titest na natin sa speed test. So, nag-test na ako kanina. Titest natin ulit para makita natin ang pinaka top speed ng ating GOMO. Yan. So, ang makikita natin sa server is Globe. Yan. So, umabot tayo ng 10 Mbps sa download. At susunod naman si upload. Yan. So, 2 Mbps, 2 point something yan. So, not bad for GOMO SIM card as a backup SIM card.